Yo mga kabakal, no? Papabideo na naman tayo at magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat, kung saan man kayo nandiyan naroroon sa inyong lugar, no? So yung mga kabakal, ito may ginagawa ko rack dito, yan. And this is my friend, Mr. Ayan si Chacha, Mr. Sarpras from Pakistan. Yan, ito yung ginagawa natin, yan. We-weldingin natin yan. Mga bakal, no? Ayan, wini-waydown ko siya. Ayan. Ayan, we-weldingin pa natin. Ayun na naman daw, yun, napapansin na naman siya. Ayun, no? Ayan. Weldingin natin yan, we-waydown natin yan. Tiktikan muna natin pang na-welding ko na. Way down 60-13. Weldingin natin yan. Papabideo tayo kay Mr. Sarpras.
Yo mga kabakal, yun, hanggang dito na lang muna tong video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, and subscribe. Bye bye.